My name is Ado. Rayleigh Day. Miguel. Ibando. Ayun. Fernando. Ano English sa butiki? Idan. Ano English sa sapatos? Yes. Ano English sa kabayo? Dot. Kabayo. Horse. Yes. Ano English sa kambing? Dot. Ano English sa buwan? Moon. Ano English sa palaka? Dog. Ano English sa pusa? Cat. Ano English sa baboy? Egg. Baboy. Pig. Ano English sa itlog? Egg. Ano English sa manok? Chicken. Ano English sa bird? Ay, ano Ibon. English sa ibon? Ano English sa ibon? Pig. Ayun. Ano English sa butiki? Idan. Ayun. Ano English sa palaka? Ano English sa palaka? Dog. Ayun. Ano English sa tubig? Dot. Sa tubig? Apple. Ayun. Ano English sa buwan? Water. Ayun. Ano English sa buwan? Moon. Ayun. Ano English sa aso? Moon. Ano English sa aso? Moon. Sa aso, ano English?